الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسلي ونسلم على مبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا داعيا إلى الله بإذنه وشراجا منيرا أسأل الله أوقاتكم في كل خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah mga kapatid sa Islam, nandito naman tayo sa ating kalisahan na ipagpatuloy po natin ang surut La ilaha illallah. Dahil ang La ilaha illallah ay mayroon pong mga surut. Hindi ko lang natapos noon nakalipas na uh, panahon pero uulitin ko ng madali. tapos dadagdagan natin. Ang una po na requirements prerequisite of la ilaha illallah ay una po al -in. Ay ibig sabihin ay mayroon po tayong kaalaman. Sa Islam, mga kapatid, ay hindi pwede sa isang Muslim na wala siyang kaalaman sa kanyang religion Islam. Kaya ang unang verses na dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, Ay bismillah ar ikra' bismi rabbika alladhi khalaq, khalaq al-insana min alaq. Alam al-insa na malam ya'lam. Ang ibig sabihin, pinaalam ng Allah subhanahu wa ta'ala ang hindi niya nalalaman. Ganon din ng uh, ganon din kay Adam alayhi salam. Unang uh, nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa ibabaw ng mundo na pinahayag ng Allah sa kanyang mga anghel, sa kanyang mga malaika na ang Allah subhanahu wa ta'ala ay lilikha ng sangkatauhan. Pagkatapos na sabi ng mga malaika, atajalo fiha may yupsiru fiha, gagawa ka pa ng tao na sila ay magpapagagas ng dugo, magpapakamatayan. Oo. May mga taong papatay, kagaya po nang nangyayari ngayon. Pero, ang target ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang karunungan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ninyo alam kung ano ang aking nalalaman. Eh ngayon, nalaman po natin na ang dahilan na tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo makapagsimba at ang requirements ng La ilaha illallah dahil ang La ilaha illallah mga kapatid napaka-importante po sa atin. Napakahalagang bagay. Mas mahalaga pa po sa yaman sa mundo kaya wag natin pagmamaramutan na ating sarili na hindi po tayo makaalam, hindi po natin makuha yung knowledge na binibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Sabi ng Allah, wa ma utitum min al-ilmi illa ang kalila, kahit gaano ang ating dami ng ating dunong. Pero yan po ay napakaliit sa mata ng Panginoon Allah subhanahu wa ta'ala. Yun po ang unang prerequisite ay al-ilm, the knowledge. Kailangan meron po tayong dunong kaalaman. Pangalawa pa mga kapatid, ay aliyakin, yakin Importante, tatanggapin natin na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay Siya lamang ang ating sinasamba. Mayroon din tayo siyang naririnig na ating mga kapatid. E minsan, kapag siya po yung nagulat, makapagsabi, Diyos ko, huwag na lang Diyos ko, Ya Allah. Oh, kaya ang propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nasa pagsabi, Ija'al sana karutaba min Dahil kapag magugulat po tayo kung ano ang ating nasanayan, yun po ang ating mabibigkas. Kaya, sa mga bakanting oras mo natin mga kapatid, ay eh, natin natin sasabihin, La ilaha illallah, subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, upang mananatili na sa ating dila, na yun lamang ang kanyang mabibigkas. Kahit anong manyari, kahit siya ay Meron po patok na bomba kaya granada. Kung ano man nakakagulat sa kanya, yun pa rin ang kanyang masabi. La ilaha illallah. Dahil yan na ang permamenting kaniyang binibigkas. Pangapat mga kapatid sa Islam, al-ikhlas. Meron po tayong uh, ikhlas. Dalisay na pananampalataya. Ha? Ah? Ikhlas sa ating puso. Nasa puso po natin na talagang tinanggap natin. Ha? Ah? Tinanggap natin na tayo ay tunay na mananampalataya kahit anong mangyari. O Abu Dharab, baka hatta yatikalyakin. Sambahin mo ang iyong Panginoon kahit sa pinakahuli-huli ang patak ng iyong dugo. Sa pakinakahuli-huli ang iyong hininga na ikaw ay lilipat na po sa kabilang buhay ng walang hanggan. Ang importante po ay ikhlas sa ating puso malinis ang ating konsensya. Hindi pa tayo pinipilit kusang loob na ating pinasok, ginawa itong ating pag-i-Islam. Huwag kang manalig na sasabihin mo. Ako man ay siniling, isinilang. Mula sa aking mama, sa aking tatay, na kami ay Muslim. Aha. Oo nga, sinabi ng Propeta Muhammad, ay, kulno mauludin yu ladu alfitra. Paabawahu yuhawidanihi wa yumajisanihi. Ang ibig sabihin ay lahat ng ipinanganak, pinanganak sa Islam. Pero kapag hindi mo naman gagawin, kagaya rin ng pag i po sa mga university, sa mga paaralan, saan man na paaralan, nag ka. Kompleto ang yung admission slip. nag ka. Fully paid. Pero kung hindi ka naman mag-aaral, hindi ka naman papasok sa eskulahan, ay magiging ganap na kumpleto ba na ikaw ay estudyante? It's estudyante na hindi po niya nakita ang kanyang mga teacher. Ako, paano mo makuha yung knowledge? Kaya, pang-apat po mga kapatid sa Islam, as asidak, magiging makakatotohanan ba ang iyong ginawa? Na bilang ikaw ay Muslim? Ha? Makatotohanan ba? Saan po natin makikita na ikaw ay tunay na muslim? Ah, dahil sa iyong pagdamit, ikaw ay babae, dahil sa iyong paghijab, nakakumbong ka, nakatalukbong, nakabelo, dahil dyan ay magiging muslim ka na? La inna Allah la duru ala suwarikum. Ha? Wala li ajisamikum, wala li alsinatikum, wala li ay suratina. Walakin yandar Allah ala kulubina. Ah, ang pinginoon Allah, mga kapatid sa Islam, ay hindi niya tayo tinitingnan ayon sa pahayag ng propeta. Dahil, dahil sa napakaganda ang ating damit. Napakamahal ang ating suot ngayon. Pero ang tinitingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating puso. <clears throat> Pero ang puso mo, tumitibok kaya sinasabi ang la ilaha illallah pero na naman tinitingnan naman ang kutis mo mukha mo mula sa ulo hanggat sa pa ito ba ay ang turo ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ng Allah wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana merong kayong napakagandang idolo na yun ang nagugustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala na inyong idulo. Totoo ba? Ay ngayon mga kapatid, magpakatotohanan po tayo. Ha? Gawin nating totoo ang ating paniniwala. Na ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi, وَمَا آتَكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ Kung ano ang naibigay na pahayagan ng inyong propeta, kunin ninyo. Nakuha ba natin ang turo ng ating mahal na propeta? Na itatanong ba natin sa ating sarili? Itatanong natin sa ating mga magulang, sa ating tatay, sa ating nanay, sa ating mga anak, sa ating mga apo. Oh. Ay nararapat na rin na ipagbigay alam natin sa ating mga kapitbahay. Bakit ang lahat ng ating kapitbahay ba? Sila na ba ay wala na tayong problema sa kanila oh. Sila ba ay kumpletong kompleto na talagang sila ay nagpakatotoo na tinanggap nila ang Islam Mhm mm Pangliba makapatid sa Islam al-mahabba Ah qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah Ito ba na ating pinasok na religion ng Allah Subhanahu wa Taala tinanggap sinasabi natin ng la ilaha illallah, ito ba ay mahabba? Ang ibig sabihin ay pagmamahal. Mahal ba natin ang ating Panginoon Allah? Mahal ba natin ang ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ano ang nanyayari sa ating propeta ngayon? Ano ang ginagawa ng ating mga kapatid maging ito ay mananampalatayang Muslim, mananampalatayang Kristiyano, ano man ang kanyang religion, ano ang kanyang ginawa. Ay marami pong ginagawa ang ating mga kapitbahay. Aha. Kapilipino kaya? Na minsan pinaparatangan po ang ating propeta na siya ay hindi makajos, hindi makatao, hindi makakalikasan. Marami po na binibintangan na ang Propeta Muhammad ay isang terorist, isang nagdadalang bomba. Ganon po ba ang ating pagmamahal sa ating Propeta Muhammad s.a.w.? Ano ba ang naipahayag natin? Ano ba ang naipahayag natin na pamamaraan, pag-uugali, pamumuhay ng ating Propeta Muhammad s.a.w.? Ah. Panganin po mga kapatid sa Islam, Al-Inqiyad. Al-inqiyadu bima amara Allah wa qala sallallahu alayhi wasallam, wa salam isma'u wa atiu in wa intamara 'abdan habashiyyan ma aqama fikum kitab Allah. Ang ibig sabihin mga kapatid sa Islam, ang ating propeta Muhammad sallallahu alayhi wa salam nagsabi, makinig kayo. Nandoon po sa Suratul Baqarah sa huling last verses po na sinabi ng Allah Wa ang ugali po ng mga kalips, mga sahaba ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga kapatid ay sami'na wa ata'na narinig namin, ginawa namin. Yung ating narinig ngayon, nakatutuhanan, na turo ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinanggap ba natin ng buong tapat at katotohanan na pagtanggap? Ha. Pinakinggan ba natin na ang Allah subhanahu wa ta'ala ati Allah wa ati al Rasul wa ulil amri Paniwalaan ninyo ang inyong dakilang Panginoon at ang inyong dakilang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pati na rin ang inyong mga guardian mga waliol amar, sino ba ang waliol amar natin sa ating bahay? At ang ating mama at ang ating ama. Pananawalaan mo ba si Itay? Si mama? O baka mamaya pinapaniwalaan ng nating si Itay, si inay, kapag siya ay nakikita tayo, pero kapag hindi na po tayo nakikita ni mama, nakakalimutan po natin kung paano natin Paano, paano natin nire-respeto ang ating dalawang magulang? Kung patay na ang ating magulang, nire mo ba ba o wala na? Oh. Hindi mo na nire-respeto. Nasaan ang ating paggalang? Natanggap ba natin ang totoong pagtanggap ang ating dalawang magulang? Pangpito po mga kapatid, al qabulu bima akhbar Allah subhanahu wa ta'ala. <clears throat> Natanggap ba natin ang la ilaha illallah, sana po tinanggap natin ng buong katapatan itong religion natin na Islam. Hindi lang ito sinasabi, hindi lamang nasa dila, kahit po sa panatang makabayan, mga kapatid, iniibig ko ang Pilipinas sa isip, sa salita, at sa aking gawa. Iyan po ay para lamang sa panunumpa natin sa watawat, para lamang sa ating bansang Pilipinas. Pero kung sakali, hahambing natin ang ating paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi po kagaya ng gano'n. Si Abu Bakar radiyallahu anhu, paano niya inihahambing ang kanyang pagmamahal sa kanyang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nasabi po ni Abu Bakar Anta ka ummi wa abi Anta alayya ka ummi wa abi Ikaw, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kagaya ka rin ng aking pagmamahal sa aking mama at ama. Ang ibig sabihin, o oh, kung ipapahayag pa natin, ay mas sobra pa ang pagmamahal ni Abu Bakar kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa kanyang mga magulang. Kaysa kanyang mga magulang, mga kapatid sa Islam. Pang po na surot, La ilaha illallah, al-kufru bima i'abudu min dunillah. Kailangan po lahat ng mga sinasamba, sa lahat po ng mga Diyos-Diyosan, aalisin po natin sa ating sarili ng buong katapatan. Dahil sa tayo ay pumasok sa Islam, kung anuman ang turo sa atin ng ating mga magulang, na yun po ay pagtatambal sa ginoo, sana po ay kakalimutan na natin. Mungal mo ngayon, magpakailan pa man, kung mayroon pa tayong nalalabi na paniniwala, na sa hindi po, tunay na Panginoon, mula ngayon po mga kapatid sa Islam, ay kakalimutan natin. Isang tabiin na lang natin. Itatabi natin eh. Itataboy na lang natin. Kung baka sa baga, baga pa sa basura, itatapon mo na yan. Wala na yung kailangan. Hindi na po natin kailangan yan. Kaya mga kapatid sa Islam, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, فَمَنْ يَكْبَرُ بِالْتَاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَرِسْتَمْ سَكَ بِالْعُرْوَةِ الْأَسْقَى لَنْ فِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ Ha? Kaya may yakpor bit Sino ang susuway? Siya ay magiging kapir sa tagot. Ang ibig sabihin, hindi na niya papaniwalaan yung mga sinasamba na wala pong katotohanan ay siya ay totoong mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Taala kapag hindi na po natin aalisin sa ating puso at isipan na mayroon pa tayong nalalabing sinasamba bukod sa tanging Panginoon ang ibig sabihin ay hindi pa rin tayong tunay naman na ng palataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi pa rin tayong nagiging ikhlas. Ha? Hindi pa rin tayong ikhlas. Pamayak purbit takot, kung sino ang mga taong nagiging kafir sa mga tagot, kafir sa seton, ha? kafir sa anumang mga Diyos-Diyosan, mga diwata, mga demonyo, na sinasamba ng ating mga kapitbahay kung sakaling meron man, kapwa-tao, ay hindi po. Huh? Hindi po magiging totoo kapag hindi ka magiging tunay na magiging kapir sa kanilang sinasamba. وَيُؤْمِمْ بِلَا فَقَرِسْتَمْ sa كَبِلُ عُرْوَةِ ka Talagang nahawakan niya ng pinakamaigting yung tali ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito na ang tali ng Allah subhanahu wa ta'ala na ating hinahawakan itatali natin sa ating katawan. Dahil kapag hindi mo itatali sa iyong katawan, hahawakan mo lamang mga kapatid. baka mamaya, mamaya, ikaw ay aantukin. Mawawalan ka ng malay tao pagkatapos makakalimutan mo at ikaw ay makaka. Makakawala. At sana po mga sa Islam, ipasok natin ang ating katawan ng buong buo. Udukul, udukul ufis silmi Ipasok natin ang ating sarili ng buo. Wala na pong pagdududa. Wala na po tayong iniiwan. Wala na po tayong iniiwan na hindi natin pinapaniwalaan. Ha? Hindi po mangyayari, mangyayari na minsan ay mayroon tayong pinapaniwalaan sa ibang ayat, sa ibang mga versikulong, mga chapter na meron tayong iniiwan na hindi naman tayo, natin pinapaniwalaan. Afatu minu na bi ba'dil kitab wa taqfuruna bi ba'd. Bakit na ninyo sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kalahati 50% kaya 80% samantala yung 20% hindi ninyo pinapaniwalaan ang salita ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hindi pa magiging too totoo na tayo ay tunay na palatay sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa takfuruna bi ba'd. Wa may dhalika fil hayati dunya. Kung sino ang gagawa sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na meron pang itinitira natin na paniwala hindi pinapaniwalaan doon sa mga verses na ayat ng Allah subhanahu wa ta'ala, illa Khizyum fil hayatid dunya. Siya ay mamumuhay ng hindi po mapayapa dito sa ibabaw ng mundo. Wa fil akhirati yusaddu yuraddu na ila adhabil asaddil adhab. Darating sa yawm malkiyama qiyama mga kapatid sa Islam na siya ay itatapon doon sa impernong apoy. Dahil sa meron pa siyang natitirang pagdududa, meron pa siyang iniiwasan na hindi na isasagawa sa kanyang pananampalataya sa Islam. Kaya ang sabi po ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga kapatid ay inihambing po ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapag mayroon po tayong mga paniniwala na hindi po makatotohanan, hindi po nanggagaling sa Quran at hindi na rin nanggagaling sa hadis, sabi ng propeta, ayakraha ay an yauda ila al kufri kama yakrahu an yuqadzifa fi an nar. Ah. po ay hindi natin magugustuhan. Hindi po natin magugustuhan ng ating ginagawa na mali. Ngayon ay nalaman po natin na mali. Nasabi natin ng, nasabi po ng ating mga mufti, mga preacher, mga ulama, mga educator na ito ay mali. Kaya mga kapatid, hindi na po natin babalikan. Eh? Kagaya ng sinabi ng propeta na hindi na niya babalikan yung ipinag-utos sa kanya, ipinagbawal sa kanya, maging ito ay kakainin, iinumin, kung sa ating pagdamit pa ay hindi na niya babalikan. Dahil yun ay pinagbiling sa kanya, sinabi sa kanya na yan ay haram, haram na po. <coughs> Hindi na po natin babalikan ng kagaya ng hindi natin pagbabalik sa isang apoy. Nasunog po tayo. Nararamdaman natin na tayo po ay nasunog. Naramdaman natin na tayo po ay nakurente. Kahit na yung bata, kapag naramdaman na, na siya po ay nakurente, babalikan pa ba niyang hahawakan yung kurente? Hindi na po. Nasunog na ang ating kamay. Babalikan mo pa bang susunugin ang iyong kamay ng dalawang beses, tatlong beses? Hindi na po. Nang kasabihan pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yuldagul mar'u marrataini min hujrin wahid. Hindi na po matutuklaw ng ahas ang isang mu'min na mananampalataya sa Allah ng dalawang beses sa isang butas ay nalaman mo na na mayroong ahas doon na tumutuklaw sa iyo. Babalikan mo pa ba nang magpapatuklaw uli? Oh. Ang ibig sabihin sa pagbabawal po ay yun na ihahambing natin na naihambing ng ating propeta Muhammad na ayaw mo nang magpatuklaw ng dalawang beses. Ayaw mo nang magpasunog ng dalawang beses. Nasunugan ka na. Alam natin ang mga ating mga kapatid na minsan nasunugan. Kaya may kasabihan sa ating mga guru, mga teacher, mabuti pang manakawan ka kaysa ikaw ay masunugan. Dahil kapag ikaw ay masunugan, mismo na mga basaan ninyo, trapo ninyo kung ano ang parang ayaw na ninyong gagamitin na inyong magamit, ay, hin ay susunugin ng apo, ng apoy. Pati kaluluhan natin, halos susunugin ng apoy. Kaya ganun po ang inihambing ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapag tinanggap mo ang la ilaha illallah. Tinanggap natin ang Islam. Dahil hindi na po tayo makapagsagawa kundi ang ating isasagawa ay kabutihan. Kaya papuri ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapag tinanggap natin ng buong-buo ang Islam, khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Pinakamabuting Muslim na tao, sabi ng Propeta Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, humahaba ang kaniyang edad. Humahaba at umatanda na lalong umiigting ang kaniyang kabutihan. Mm -hmm. Lalong lumalaki, lumalawak ang kaniyang kabutihan. Kaya eh, minsan po naririnig natin sa ating mga kapitbahay, sa, sa ating mga kapwa-taong, magandang tao ito sa Muhammad. Mabait, masunurin, makajos, diyos maka-tao, makakalikasan, marespeto sa matanda, sa kaparihon ng tao, kahit sa bata, marespeto. Bakit hindi pa ba natin alam? Kaya kung alam natin, bakit hindi pa natin isasagawa? Sino pa ang magsasabagawa kung hindi tayo? Ha? At amoronan na sa Bilbir ni na na ampusakom. Sino utusan mo yung tao na isasagawa yung kaputihan pagkatapos ikaw na rin ang kukuha ng hindi po marangal. Ay dapat kapag pinag-utos natin yung marangal na trabaho, maka-Diyos na trabaho, makatao na trabaho, ay dapat uunahin natin ang ating sarili. Uunahin natin ang ating sarili. May kasabihan pa sa wikang Arabo, La tanha an khulukin wa ta'ti amitlaho, aarun alayka idha fa'al ta'azim. Ah, ibig sabihin, wag mong ipaiwan sa tao, Wag mong sabihin sa kanya ang bawal. Kung ang ipinagbabawal mo na rin na yon, ay ikaw na rin ang magsasagawan ng mga bawal na yon na iyong ipinaiiwan sa iyong kapatao. Bakit? Masahol ka pa sa kanya, masahol ka pa sa taong gumagawa ng kasalanan na ikaw ang nagutos na iiwan ang mga kasalanan na iyong ginagawa. Mm -hmm. Ang ibig sabihin, Kapag tayo po ay nag-utos ng kabutihan, dapat mo mga kapatid sa Islam, uunahin ang ating sarili. Huwag po tayo magpapaiwan. Huwag po tayo magpapaiwan. Dahil kapag ikaw po ay nagpapaiwan, tayo ang kawawa. Mm -hmm. Tayo po ang kawawa. At hindi po natin alam, hanggat kailan tayo dito man sa ibabaw ng mundo. Hmm. Hindi po natin alam hanggat kailan tayo manin, mananatili dito sa ibabaw ng mundo na tayo ay babalik sa ating paruroonan, papupuntahan, patutunguhan. Kaya ano ang mangyayari mga kapatid sa Islam? Kaya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabi, "Kun ka annaka gharibun awabir sabin." Ha? Ihambing mo ang iyong sarili sa parang isang taong naglalakbay. Parang tayo ay mga tourister. Halimbawa tayo ay Pilipino. Eh talagang Pilipino po tayo. Tutungo tayo hang kahit saan sa na country. Kahit saan po tayong lugar na makapunta. Ano po ang mangyayari sa atin, sa ating paglalakbay? Ihambing eh, mo sabi ng propeta ng kagaya na ikaw ay napasilong sa isang malaking puno ng kahoy. Napakakapal ang kaniyang dahon. Napakalamig ang simoy ng hangin. Napakaganda. Oo. Maganda ang iyong naaamoy sa simoy ng hangin. Maganda ang climate doon sa iyong napuntahan na silong ng kahoy. Pero darating ang panahon, sabi ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikaw ay lilisan na rin, lilikas na rin sa pook na yan. Sa punong kahoy na yan at ikaw ay magpapatuloy sa iyong patutunguhan. Magpapatuloy sa iyong pinupuntahan. Kaya kapag tayo po ay lumisan sa isang pook na yan, Meron ba tayong dalang-dala na nagiging baon natin sa ating paglalakbay? Na dapat po ay malalaman natin na tayo po ay merong baon. Kasabihan pa sa ating mga kasundaluhan. Know the weather. Huh? Know the climate. Huh? Kailangan po ay malaman natin ang ating sarili. Sino ba ako? Sino ba ako? Sundalo ba ako? Sino ba ako? Sibilyan ba ako? Sino ba ako? Isa akong muslim. Anong nararapat na baon na isang muslim na tao na naglalakbay? Eh, siyempre, pagkahandaan po natin ng ating baon na kapag tayo ay inaabutan ng pagkagutom, pagkauhaw, ay kahit pa paano po, mga kapatid, ay meron po tayong mabubuksan ng pangpalipas ng gutong pangpalipas ng pagkauhaw habang tayo ay habang tayo ay naglalakbay. Sa ating paglalakbay, mga kapatid, kapag tayo po ay uuwi at lilisan dito sa ibabaw ng mundo, na kailanman ay hindi po natin alam kung kailan tayo lilisan. Pero wala ng dahilan na hindi po darating sa atin ang ating paglilisan. Pero napaghandaan po mo ba Napaghandaan mo na, mga kapatid. Napaghandaan ko na. Kaya, sana po. Ano ang ipinaghahanda ko, mga kapatid sa Islam? Sa madaling salita, ay yung 5-6 mo, mga kapatid sa Islam, ay yan ang pinaghahandaan po natin sa ating paglalakbay. At ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Baqarah, Batazawadu fa inna khayra az-zaad taqwa wattaquni ya ulil albab. Batazawadu gumawa kayo ng inyong baon. Uh -huh. Gumawa kayo ng inyong baon sabi ng Allah Subhanahu wa taala na pi pinakamagandang baon po ay ang pagkatakot sa Ginoo. Ha? Ang ating pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, na paano natin mabubuo ang ating pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay kapag isinasagawa po natin ang arkanul islam, il khamsa, the five pillars of Islam, and the six articles of it. Doon po nabubuo. Eh ngayon, kumpleto na kaya ang aking pagsasabi ng La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Kumpleto na po ba makapatid? Ah. Kumpleto na po ba ang aking pagsasagawa ng sambayan ang ikalawa sa haligi ng Islam? So ngayon, nagiging kumpleto na po. Correct ba ang aking pagsasamba ng pagsasambayang? Tama po ba? Tama po ba ang aking pag-aablosyon? Tama po ba ang aking pagpapaligo? Tama po ba ang aking kinain? Tama po ba ang aking ininom at ang aking damit? Bahay, dahil, may nangyari noong kapanahonan ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga kapatid. Na nagsabi ba ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafa kayfa yustajabu Paano tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang panalangin? Bawat isa po sa atin mga kapatid, tayo po ay nananalangin. Lalong-lalo lalo na kapag ang ating anak ay siya po ay mag a ng bar examination. Ah. Para siya ay makalisensya sa kanyang pagkatapos ng kaniyang nursing, doktor, ano man ang nararapat na kanyang isasagawa na examination dito sa mundo, na nananalangin po tayo mga kapatid. Na nananalangin po tayo mga kapatid. Oh. Na ngayon yung isang tao, noong kapanahonan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa kayfa ano yustajabu tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang mga panalangin Paano tatanggapin ng Allah na daing niya na tatanggapin ng Allah at siya ay magkakaroon kung ano ang hinihiling niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano ang dahilan na hindi tatanggapin ng Allah ang kanyang panalangin? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa ta'amuhu haram." Ang kanyang kinakain mula umaga hanggat hapon, gabi, umiikot ang 24 na oras sa kanyang kinakain ay haram. Umiikot ang dalawang na oras ang kanyang iniinom ay haram. Nako. Ang kanyang damit ay haram. Ha, ah. Siya ay namuhay ng haram. Kaya paano tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang panalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala? Mga kapatid, ano ba ang ibinubuhay natin sa ating sarili? Ano ba ang ibinubuhay natin sa ating mga anak? Ha, ano ba ang ating ibinubuhay? Kapag darating tayo sa Yom al-Qiyamah, hindi ba ito may tatanong sa atin? Ay dito pa sa mundo, ay tatanong na, na sa atin. Dito pa sa mundo, tinatanong na sa atin. Dito pa sa mundo, pinag-aralan pinag natin at tayo naman ay nangangaral sa ating mga kapwa-tao upang maituwid nila ang kanilang sarili, kung meron man tayong pagkakamali, ay hindi na po natin dadagdagan pa ng another na kamalian. Susunod-sunod na kamalian. Tapos na po. Hintuan po natin. Magbago na po tayo. Ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi, Inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi ampusihim. Katotohanan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay hindi niya po babaguhin ang ating sarili. He cannot change our condition unless we can change our condition. Hindi po babaguhin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating kinatatayuan. Hindi po babaguhin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pamumuhay hanggat sa hindi na rin natin babaguhin ng ating sarili. May kasabihan sa ating mga kapatid. Sabi niya, kung hindi na rin ako mismong magbago sa aking sarili, kahit sinong taong mangangaral sa akin ay hindi na rin po mababago ang aking pamumuhay. Hindi na rin mabubo, hindi na rin mababago ang aking pamumuhay. Eh ngayon, minsan po nagkaroon tayo ng pagbabago ng pamumuhay. Kagaya ng ating mga kapatid na minsan po ay nalul nalululong sa masamang bisyo. Kaya po anong sinasagawa nila mga kapatid? Nahihirapan po silang bumalik sa katotohanan. Nahihirapan silang tatanggalin, aalisin ang kanilang nasanayan na bisyo. Kaya mga kapatid, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabi, nagpapaalaala na ang sinabi pa ng ating propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ij'al lisana karuta ba min zikrillah gawin mo sa iyong dila na magiging matamis ang pang-aral o pagsagawa ng paniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil kung hindi po natin masanayan kagaya ng ating pagsusuot ng damit na mahaba sa ating mga kapatid na kapabaihan, kahit papano po mga kapatid, nasanayan nila na sila ay hindi po gumagamit ng belo. Hindi gumagamit ng mahabang damit. Kahit papano mga kapatid, ay minsan po dadaan sa kanilang isipan na ayaw nilang dadamit ng mahaba. Kahit hindi po mainit ang panahon, malamig ang panahon ang kanilang pag nadarama sa kanilang pagsusuot ng kanilang damit ay mainit po. Dahil sa hindi nasanay. Pero kahit mainit po mga kapatid sa Islam, ang ating sinusuot ay mararamdaman natin ng tamang-tama na rin. Kagaya na rin sa naririnig ko sa mga taong umiinom ng alak. Sabi nila, mapait man, walang lasa, hindi po maganda ang lasa. Pero dahil sa nasanayan nila na sila ay umiinom ng alak na mapait kaya Anong klase? Ay kahit paano po, parang masarap na sa kanilang pamumuhay. Balik naman natin mga kapatid. Kapag nasanayan na po natin ang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala, kahit ito ay parang nakakamatay sa atin, ay hindi po tayong mapakali, hindi po tayong mapalagay kung hindi natin isinasagawa. Kagaya kaya ng ating pagsasambayang. Kapag tayo ay nasanay magsambayang, nasanay magsabi ng La ilaha illallah, hindi po tayo mapakali kapag hindi natin masabi ang La ilaha illallah. Ikaw ay nasanay magsabi ng Alhamdulillah kapag ikaw ay nakapag-atsing. Hindi po maganda ang iyong kalooban kapag hindi mo masabi ang La Allah Alhamdulillah. Meron po tayong naririnig na siya ay nag-atsing, na siya ay nagsabi ng Alhamdulillah, hindi po tayo mapapalagay. Hanggat hindi natin masasabi sa Kanya, ang Yarhamukallah, kapag lalaki, kapag babae, sasabihin po natin na Yarhamukillah. Dahil yun ay nasanayan natin. Kagaya rin ng pagkain. Kapag tayo po ay nakakita ng pagkain, nasanayan natin na pagkain. Nagiging habit natin na pagkain. Nagiging paborito natin na pagkain. Kapag madaanan mo, makita mo, ay una sa pagtingin mo, na nakakita ka ng pagkain na gusto mo, hahanap-hanapin mo ba, mayroon pa dyan sa gilid? Mayroon pang kasama? Hanggat sa tatanungin mo, yung taong kumakain ng pagkain na gusto mo, mayroon pa ba? Saan ka bumili? Saan ba yung mabibili? Dahil po sa yun ay nasanayan nun masarap, hahanap-hanapin po ng ating katawan. Na sana mga kapatid, ay ganito rin ang ating pagsasagawa ng Islam. Kapag tayo po ay naglalakbay sa mara mara malayong lugar, hahanap-hanapin tayo, natin saan tayo pwedeng tumayo na tayo po ay magsambayang. Dahil nasanayan natin. Pero kung hindi mo masanayan, kahit pa po, mas mabuti na wala ka ng makitang masjid. Pero kapag nasanayan mo, hahanapin po, saan ba yung mga musalla dito? Nandoon po tayo sa mga airport. Hahanap-hanapin natin. Saan ba yung musala? Prayer room kaya? Mayroon kaya dito? Saan kaya ako makapag ablution? yun? Oh, dahil yun na ang pamumuhay mo. Yun na ang routine na pamumuhay mo sa ibabaw ng mundo. Na kahit papano, hindi po tayo mapakali. Kung wala po tayong mapasukan na musalla, wala po tayong mapasukan na prayer room, ay hahanap-hanapin po natin. Kaya nakikita natin sa ating mga kapatid na mga Arabo, kapatid na mga Muslim, kapatid na mga sheikh, ay hinahanap-hanap mo nila hanggat sa sila ay nagtatanong-tanong. Saan sila nagtatanong-tanong? Sa ating mga kapatid na mga profesional. Halimbawa, kung saan na mga gusali, saan na mga office, tinatanong nila. Saan po tayo dito makahanap ng prayer room? Yun ay tinatanong nila mga kapatid. Yun ay tatanong nila mga kapatid, saan sila makatagpo ng prayer room? Saan sila makatagpo ng sila ay makapagsasagawa ng ablos, makapang-ablas? Dahil sa yon ay nasanayan na nila. Kaya mga kapatid, huwag po tayong umasa na hindi darating sa atin ang kamatayan. May panahon at sabi halin na ida matu yubasun kapag tayo ay mamamatay dahil marami na pong namamatay tayo pa ba ay mabuhay uli ay sabi ng Allah minna khalaqna kum wa minha nu'idukum taratan ukhra may panahon na ibabalik tayo ng Allah subhanahu wa taala tayo ay namatay at ibabalik sa atin ang ating pamumuhay muli tayong mabuhay kaya Muli naman tayong mamamatay. Ganyan po ang ating pamumuhay, mga kapatid, dito sa babo ng bundo at sa kabilang buhay ng walang hanggat. Sana po ay nakapagbigay ng linaw kabutihan itong natalakay natin na surot, La ilaha illallah. Free requisite of La ilaha illallah. Mga kapatid, hanggat dito na lamang, Aku lukum lihada astagfirullahalaihi walakum, walisairin muslimin wa inna innahu wal rahim, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته